Hi guys, me again, Mom Shit. So, ang content natin guys ngayon is unboxing po na kararating lang po galing Lazada. So, bumili po ako ng Bluetooth keyboard. So, yun, nagkakalaga po siya ng 399 pesos. Ayan, so, malapit na rin sa 400 pesos. Ayan, so guys, unboxing tayo guys. So guys, before natin buksan to, so, sorry po sa, nung last January 30, di po ko natuloy sa Ilocos Sur. Kasi po, ayan, nakipag-ibig po tayo kay, yung kapwa natin siklista. So, yun, na-filled yung, natin, yung rights natin. So, tinuluyan ko pa is nakilibing po ako. So guys, yan. Sa session na po guys. So, next week na lang po guys yung long ride ko. Okay guys. Tara guys, buksan natin yung unboxing natin. So, Bluetooth speaker po siya. Yan. Ay, Bluetooth keyboard po siya. Yan. So, ayan. Yan guys. So, pwede pang Android po to. Yan, with mouse po. Pero kung saan ko po gagamitin to. So, yan. Siguro, bibili tayo ng, tablet or ibang phone para magamit to, guys. So, ang ganda siya, guys. Ayan. So, guys, maraming salamat po. Ganda siya. A few moments later. So guys, shoutout po tayo guys. Yan, shoutout po sa Team Bulusok, Manawag Wind Fighters, Middleton Cycling Team, TUC, TCC, PF Incorporated Bikers, Team Cyclo, Team Sais, Team AOE International, Team Banayad, Team SNT, Lucky Win Bikers, especially kay Kongkong Adobong Angkong, CJ, Justin, Ili, tapos si Matt. Okay guys, yung mga hindi ko nabanggit na nagpa-shoutout po, pasensya na po kayo. Yun. Next time na lang po sa vlog natin yung shoutout ko. And then, yung di pa nakaka-subscribe ng channel ko, please subscribe my channel, Mom She Eats. Then, pakiclick na notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na gagawin natin. So, guys, yun. Maraming salamat po. And then, salamat po sa, sa support na binibigay niyo sa akin, guys. So, guys, ride safe po always and God bless. Once again, this is Mom She Eats. Hello!